Magandang umaga, ako si Ruth Cabal. Hatid namin ang mga balitang mahalaga sa inyo. Bahagi kayo ng talakayan dito sa Newsroom ngayon. Iringan sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait, humupa na raw matapos magkasundo ang dalawang bansa sa pamamahala ng overseas Filipino workers. Biyahe ng MRT na antala na naman, mga aberya bubusisiin ng Senado. Sa ating issue ngayon, pabor ba kayo sa pag-aarmas ng MMDA traffic enforcers? At sa serbisyo ngayon, alamin ang benepisyo ng ketogenic diet sa mga batang may epilepsy. Nagkasundo na raw ang Pilipinas at Kuwait para maibalik sa normal ang pagtatrabaho ng mga Pilipino doon. Yan ay ayon sa Deputy Foreign Minister ng Kuwait sa ulat ng pambansang pahayagan nila na Kuwait News Agency. Ngunit wala pang ibang detalye ang nasabing kasunduan. Ayon sa opisyal, tinatalakay nila ang mga panuntunan na susundin ng dalawang bansa kaugnay ng mga OFW sa Kuwait. Ito'y matapos ipatupad ng Pilipinas ang deployment ban sa Kuwait kasunod ng pagkamatay ng Pilipinang si Joanna de Mafelis na natagpuan sa loob ng isang freezer. Ayon sa report, calm has been restored o humupa na raw ang sitwasyon matapos ang mga pagbatikos ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Kuwait. Dagdag pa ng opisyal, inimbitahan ng kanilang emir si Pangulong Duterte na bumisita doon sa susunod na buwan. Nauna nang pumalag ang Kuwait matapos ang kritisismo ng Pangulo at sinabing hindi dapat i-escalate o palalain pa ang sitwasyon. Bumuo na raw ang bansa ng isang komite para imbestigahan ang mga naging komento ni Pangulong Duterte. Samantala sa panayam sa CNN Philippines, sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello na hindi pa niya alam ang tungkol sa sinasabing preliminary deal o paunang kasunduang binanggit ng Deputy Foreign Minister ng Kuwait. Bagamat sinabi ni Bello na nagkasundo na ang Pilipinas at Kuwait na muling pag-aralan ang nakabinbin na Memorandum of Understanding ng dalawang bansa. Nauna nang inanunsyo ng Pilipinas na sinusulong nito ang isang MOU kung saan mapoprotektahan ang karapatan ng mga manggagawang Pilipino sa Kuwait. Ayon kay Bello, target ng DOLE na mapirmahan na ng Pilipinas at Kuwait ang MOU sa una o ikalawang linggo ng Marso. Gusto namin matiyak na doon sa MOU ay mayroong provision na yung passport ng ating manggagawa, pag nandun na sila, ay hawak nila, hindi hawak ng employer. Or at the very least, hawak ng ating labor attaché. At saka yun ding provision na yung ating mga manggagawa, pag nandun sila, may employment contract sila, yung employer nila doon ang paglilingkuran nila, hindi pwedeng ilipat-lipat sila. Sa ibang balita, naghayag ng suporta at pagtitiwala si Pangulong Duterte kay Defense Chief Delfin Lorenzana sa gitna ng kontrobersya sa multibilyong pisong frigate deal ng Philippine Navy. Pinayuhan din ng Pangulo ang kanyang special assistant na si Bongo sa kanyang pagdalo sa Senado kaugnay sa investigasyon sa issue. Sabi ko nga kay Gabong, just tell the truth. Wala ka mang problema. Bitawan mo ito, kaya di ba talaga dumating yan? Kasi wala nga doon. So yan, pinaimbestiga. O, yung Koreano na nanalo, sabi niya, bakit ngayon walang order ng delivery? Paano nagtatalo sila dyan sa baba? Hindi ako kasama. It was Mercado and Lorenzana all the time, all along. But I believe in Lorenzana. I believe in their honesty. Sa pagdinig kahapon, pinabulaanan ni Go na nang himasok o nakialam siya sa frigate deal. Aniya, fake news raw ito at pakanalang ng mga kritiko ng Pangulo ang pagdawit sa kanya sa issue. This is serious. Inintrigan nyo ang Chief of Staff, ang SND, na alam naman natin matatalino at magagalang ang mga to. Ang problema sa fake news na ito, ang satisfaction nilang sumulat ng paninira. Nanawagan naman ng Pangulo sa mga mambabatas na irespeto at huwag ipahiya ang mga opisyal ng gobyerno na iniimbitahan sa kanilang mga pagdinig. Huwag lang ninyong babuin kasi my orders would be if you are degraded, if you are inflicted with the wounds of your dignity as a person, stand up and go out. If you are arrested, I will object. Pag hindi kayo binitawan, I will go to Congress even alone to get you.
Naabala na naman ang mga sumasakay ng MRT matapos muling magka-aberya ang ilang tren ngayong umaga sa kasagsagan ng rush hour. Alamin natin ang karagdagang detalye nasa North Avenue Station sa Quezon City. Ang ating correspondent na si Rex Remitio. Rex, ano ba nangyari kanina at saka bakit tila halos araw-araw ata yung mga aberya dyan? Kinailangan niyang magbaba ng wala sa oras ng ilang tren ng MRT doon sa may pagitan ng Ortigas at Shaw Boulevard stations kaninang alas 6:30 ng umaga. Ayon sa MRT Control Center, nagkaroon ng aberya dahil nagkaroon ng electrical failure yung ilan sa braking systems noong kanilang mga tren. At dahil nga ito, yung punot dulo raw nito ay yung kalumaan na noong electrical subcomponents noong kanilang braking system. Kung kaya't nakita natin na kinailangan bumaba noong mga pasahero at maglakad doon sa riles nga, doon sa harap ng SM Mega Mall. At nakita natin ito doon sa ilang nakalap nating litrato kaninang umaga. May nakita pa nga tayo na isang matanda na at tila hirap ng maglakad at may tungkod na at kailangan pa siyang alalayan ng isang security guard. Ang sabi naman ng MRT, gumawa naman sila ng mga pansamantalang hakbang upang maibsan yung problema. Gaya ng pagpapalit ng spare parts at tinanggal na rin nila yung mga naging depektibong train mula doon sa riles. Pero bukod pa doon sa mga aberya na halos araw-araw na, kailangan ding tiisin ng ating mga pasahero yung napakahabang pila kapag pumipila sila tuwing rush hour. Gaya na lamang dito sa MRT North Avenue Station na kung makikita mo sa aking likuran hanggang doon sa may Paramount, sa may harap ng SM North hanggang dito sa North Avenue Station, yung pila kaninang rush hour. Ayon naman doon sa mga pasahero na ating nakausap, wala naman silang magagawa kasi para sa kanila naniniwala pa rin sila na mas mabilis pa rin yung kanilang biyahe kapag sumakay sila ng MRT than doon sa bus. At ang ginagawa ng ilan sa kanila, nakikinig na lamang ng musika, yung iba naman nagbabasa na lamang ng dyaryo o di kaya nakikipagkwentuhan doon sa kanilang kasamahan. Kung kaya't dahil nga dito, kinailangan na rin ng kagawaran ng transportasyon na mag-deploy ng tinatawag na point-to-point buses hanggang sa Ortigas at Ayala. Pareho lamang yung babayaran mo dito kapag sumakay ka at diretso na ito doon sa iyong patutunguhan. Ayon kay Attorney Eileen Lisada ng Interagency Task Force dito nga sa isinasagawang pagde-deploy ng P2P buses, nasa 78 bus na at 109 na biyahe na ang kanilang nagawa at natulungan ito yung halos na nasa 6,000 pasahero. At dahil nga mahaba din yung pila dito sa P2P buses, yung iba wala nang nagawa kung hindi sumakay na lamang sa mga pangkaraniwang bus, aircon man at hindi aircon. Dahil para naman sa kanila, mas mabuti nang doon sila tumayo sa loob ng bus, gumagalaw kahit mabagal, kesa naman sa MRT na nakatayo nga sila, masyadong mainit, langhap pa nila yung usok mula doon sa mga tumatakbong sasakyan at kailangan nila itong gawin sa loob ng 2 oras. At meron din tayong nakita nga kanina na doon sa may bandang gawi doon, yung ibang pasahero kailangan na nilang sumakay ng mga kolorum na taxi na kung saan point-to-point din ito hanggang Ortigas at Ayala. Yun nga lang, kailangan nilang magbayad ng 80 hanggang 100 piso papunta lamang doon. So ito yung latest mula dito sa MRT North Avenue Station. Balik sa iyo, Ruth. Rex Remitio nag-uulat. Samantala ngayong umaga, ibubusisiin ng Senado ang sunod-sunod na aberya ng MRT kasabay ng pagtalakay sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Suportado ng mga turista ang panawagan ni Pangulong Duterte na linisin ang Boracay. Matatandaang nagbanta ang Pangulo na ipasasara niya ang isla kung hindi masosolusyonan ang problema sa polusyon doon sa loob ng 6 na buwan. Narito ang ulat ni Anjo Alimario. Sa malinaw na tubig at malapulbos na buhangin, walang duda, ang Boracay ay isa sa pinakadinarayong destinasyon sa bansa. I love the beach. The sea is very like transparent. You can see all the rocks, all the corals. It's a paradise for us, really. In my country, we have many beautiful things, Chile, but not like this. No, really. Suportado ng mga turista dito ang hakbang ni Pangulong Duterte na solusyonan ang problema ng polusyon. I think it's a really good measure so the island can heal. It can take
it's time to recover from all the people, from all the damage and everything people can do to the island. 10 taon na nakararaan ang bumisita ang nooy magkasintahan pa lamang na sina Derek at Peach Gray. Ngayon nagbabalik sila bilang mag-asawa kasama ang kanilang anak. It's so different from the way we remember it. Too many people, not enough systems in place to maintain the beauty of the island. That's all we're asking for. We just want the pristine beauty of the island, but at the same time, having everything properly managed. Nagbahagi si Green ng isang insidente na nakapagpalungkot sa kanilang mag-asawa. Yesterday, we had dinner in a particular restaurant here. And, the tables were really messy because obviously a lot of people had eaten there. But we were greatly surprised when the waiter just brushed the food off into the sand. Anya bilang Pilipino, nabastos at nainsulto sila. We take pride in the fact that our beach is probably the best in the world. And to have bits of food just brushed off into the sand, and I'm sure this happens on a daily basis. It's a shame. Makikita sa video na ibinigay kay Ken Nacor ang pagdaloy ng itim na tubig mula sa drainage pipe. Tandaan ng polusyon sa isla. Well, which halo siya ng illegal tapping. Plus, kanal na yan like sa streets kasi, gumawa ng kanal yan eh. So, pag umuulan, doon na pupunta lahat. So, walang kalalabasan yung kanal niya, dito lang lumalabas. Para kay Nacor, makatwiran lamang ang 6 na buwan na palugit ang mga lumalabag na establishmento. Kung marunong magsalita nga lang yung isla eh. Kung sabihin niya, bugbog na ako eh. Please, bigyan niyo naman ako ng time mag-heal. Saksi rin ng turistang si Warren Van sa pagkasira ng isla. Dagdag niya, nakakaapekto ito sa turismo. I can see a big drop. Pero hindi lahat ay tanggap ang babala ng Pangulo. Kung tutol po kami na ipasara ni President yung Boracay, kasi po kawawa po kami dito yung naghahanap buhay na maliliit. Hair braiding ang kinabubuhay ni Pida at para sa kanya, ang mga kagaya niya ang pinaka-maapektuhan. Kawawa po kami. Yung mga resort, kahit may pera po sila, kami yung maliliit. Sa araw-araw, marami po kaming mawawalan. Wala po kaming tulad ng ipapamasahin namin araw-araw sa mga estudyante namin. Dito lang kami kumukuha. Ayon kay Rowen Aguirre ng pamahalaang lokal ng Malay, may isinagawa ng operasyon laban sa mga establishmento na nakakabit sa drainage pipe. Merong mga salaula dyan na mga na doon sila nagko-connect. Rather than connecting to the sewer line, na obligado sila dapat na mag-connect din doon kasi meron tayong kaukulang ordinansa dyan. 11 ang natuklasang lumabag pero sumunod din daw ang mga ito kalaunan. Nais maging positibo ng lokal na pamahalaan sa mga binitawang salita ng Pangulo. Sa kabila ng mga problema na kinakaharap ng Boracay, milyong-milyong turista pa rin ang dumadagsa dito taon-taon. Sino ba na bang hindi mabibighani sa malaparaiso nitong ganda? Nagsisilbi bang mabagsik na paalaala ang mga sinabi ng Pangulo? Malinaw na may kanya-kanyang responsibilidad ang lahat para mapanatili ang ganda at yaman ng isla. Anjo Alimario, CNN Philippines, Boracay. Kayo ay nasa newsroom ngayon sa mga kababayan natin sa iba't ibang panig ng mundo. Mapapanood nyo rin kami sa cnnphilippines.com at sa aming Facebook page, CNN Philippines. Kamusta kay Bonifacio Cata watching from Vancouver, Canada at si Seni Masyan. Para naman sa mga paalis pa lang ngayong umaga, silipin natin ang lagay ng trapiko sa Kamaynilaan. Mag-umpisa tayo sa EDSA Guadalupe. Ang lane sa kanan ay northbound. Padami na ang mga sasakyan patungong Shaw Boulevard. Gayon din sa kaliwa papunta yan sa Hill Puyat at Ayala sa Makati. Ito naman ang latest sa Rojas Boulevard sa may Pedro Hill Street. Ang lane sa kanan ay papunta ng Baclaran. Ang kabilang lane naman ay papunta ng Luneta. Sa ngayon, asahan ang pagbagal ng trapiko sa magkabilang lane dahil sa traffic lights sa may intersection. Abangan! Anong masasabi nyo sa hakbang ng MMDA na armasan ang kanilang mga enforcer ng baton o batuta? Mag-comment sa ating issue ngayon. At sa ating talakayan, alamin kung paano nakatutulong ang tinatawag na ketogenic diet sa mga batang may epilepsy. Kayo ay nasa newsroom ngayon. An ambitious infrastructure endeavor that cuts travel time from Manila to Baguio in half.
The T-Plex links Manila to the Greater North via Tarlac, Pangasinan, and La Union. The 19 billion peso expressway was funded by a group of banks led by the country's largest, BDO. The T-Plex transaction is something we're very proud of. When I was meeting with the original proponents, this was the Philippine contractors, their wish was to do an all-Filipino deal. Because prior to T-Plex, all big construction projects always had Japanese components and other foreign components, never an all-Filipino. We truly believe in the need of infrastructure of the government. This was even with the two or three presidents ago. We believe that infrastructure is needed, and one way to help was for us to use our expertise. The project's proponent, San Miguel Infrastructure, says working with BDO made the entire process easier. When the T-Plex project was put together, San Miguel was not yet the majority owner of a purely Filipino-led contractor project. They were all the shareholders of this project. But BDO was the lead bank in a syndicate of purely Filipino banks, and they are still the lead lender in this consortium. Eventually, San Miguel became the majority shareholder of the T-Plex project. BDO already had a relationship with San Miguel, a major relationship with San Miguel, and they made the transition into this project so much easier for San Miguel. In general, we're very supportive of infrastructure. So this current administration has focused more on ODA projects. But despite that, we're also very supportive. There have been some unsolicited proposals, and we're there to support the proponents. We've raised our hand, and we're offering our help in whatever way we can. What we're also doing, we're working with some of the other conglomerates to already prepare unsolicited proposals. San Miguel has a plethora of infrastructure projects that are in the pipeline, and because of the relationship we have maintained with such a venerable institution as BDO, and they always find ways to help us and create transactions for us, we will always be counting on them to assist us in our future endeavors. We would like to see the Filipino have an easier time connecting with their loved ones and their work in an easier way. Because of the transactions we're able to do, we're able to help the consumers, even if we don't directly touch the customers. Akala ko yan yun. FB Live, narinig nyo naman yung ating issue kasi yung MMDA ay tinatrain na yung ilang mga enforcers nila para sa paggamit ng baton o batuta. Kasi nakita naman natin the past weeks, may mga nag-viral na may ilang motorista na parang nilalabanan talaga nila yung medyo violent sila na nilalabanan nila yung ilang enforcer. So isa yan sa pinapatupad ng MMDA. Although at this point, tinetrain pa lang daw nila yung kanilang mga enforcers. Pabor ba kayo na magkaroon ng mga baton o batuta itong mga MMDA enforcers? Tapos yung ating talakayan naman, ako maganda to kasi nauuso yung ketogenic diet. Pero actually, kung hindi nyo alam, it started na as a treatment for epilepsy or seizures. So matagal nang ginagamit yan. Kaya lang ngayon nauuso siya as a diet, 'di ba? Yung ginagawa for losing weight. So alamin niyo rin yung ibang benefits niyan and yung kung paano talaga ginagawa yan ng maayos. Kayo ay nasa newsroom ngayon. Tatalakayin natin ang mga napapanahong issue na mahalaga sa inyo.
Sinimula na ng MMDA ang training para sa unang batch ng mga enforcer nitong aarmasan ng mga baton o batuta bilang proteksyon sa mga motoristang mainitin ng ulo at minsan nagiging bayolente pa. Ayon kay MMDA spokesperson Celine Pialago, 30 babaeng enforcers ang unang makakatanggap ng mga baton at sumasailalim na ngayon sa training para matiyak na handa sila at alam nila ang rules of engagement kung kailan at kanino maaaring gamitin ang mga batuta. Giit ng MMDA, may utos pa rin sila sa mga enforcer na gumamit ng maximum tolerance. Ilang insidente na ang nag-viral sa social media kung saan nagiging bayolente ang ilang motorista laban sa mga MMDA enforcer. Ano pong masasabi nyo sa hakbang ng MMDA na armasan ang kanilang mga enforcer ng mga baton o batuta? Tama lang ba ito o tingin nyo hindi naman na kailangan? Mag-comment sa aming Facebook Live at babasahin namin yan bago matapos ang programa. Ketogenic o keto diet, marahil pamilyar na yan sa inyo dahil nauuso yung diet na yan. Sa keto, kumakain ng maraming taba, limitadong proteins at halos zero carbohydrates. Ilang sikat na personalidad na ang gumagawa ng diet na ito para pumayat. Pero alam nyo ba na ang keto diet 100 taon ang ginagamit ng mga doktor bilang alternative treatment upang makontrol ang seizures o atake sa mga batang may epilepsy? Para pag-usapan natin yan, kasama natin ngayon si Eloisa Villaraza, isang nutritionist dietitian. Tama. Magandang umaga sa iyo, Eloisa. Magandang umaga din, Ruth. Eloisa, ano muna ulitin natin? Kasi na-discuss na namin to before, but as yung umuusong weight loss, ano? Pero ano nga itong ketogenic diet at paano siya nakatutulong naman for epilepsy? Okay. Katulad ng nasabi mo kanina, ito ay 100 years nang nag-exist. Ito po ay talagang designed or indicated sa mga batang merong seizures na hindi mabilang or intractable. Sa mga batang hindi din nag-work yung maraming anti-epileptic drugs. So yan po yung unang pinaka-reason ng kanilang the use of the ketogenic diet. So paano po ginagawa itong ketogenic diet? Ito po ay under sa supervision ng isang pedia epileptologist. And then ang pedia epileptologist ang siya po nagre-refer sa dietitian para sa diet. So sa kanila po nanggagaling ang prescription. Pagkatapos ang dietitian naman ngayon ang gagawa ng ketogenic diet prescription. Ini-indicate ng isang doctor kung ano ang ratio ng ketogenic fats to protein. Meron tinatawag 4:1, 3:1. So it is the really doctor ang nagsasabi sa amin. Bakit po ba, di ba yung binanggit natin kanina, kasi it's a ketogenic diet as more on fats than limited proteins and carbs. Paano po ba siya nakakatulong against seizures? Okay. Ang natural na mekanismo ng ating katawan ay kumukuha ng enerhiya ang katawan natin sa mga pagkain may carbohydrates. So, kung babawasan ng carbohydrates sa pagkain, so mababawasan din ng pinoproduce itong fuel for energy. Kukuha ngayon ang katawan sa fats. So, para mag-produce po ng ketosis. Ang sinasabi po sa mga literature ay pag may ketosis, ito po yung makakapagpa-control ng seizures. So, may effect siya sa brain? Opo. Yung ketones na napreproduce, therefore, ito yung mag-control ng seizures. Pero yung like what you mentioned kanina, talagang binabantayan mismo ng doktor at ng tulad nyo na nutritionist dietitians. Bakit po kailangan mabantayan? Kasi iba-iba kada bata. Opo. Kasi usually, ang epekto po nito is 1 to 3 months. Pagka-effective sa bata, we continue it hanggang mga 2 hanggang 3 taon. Ganun din, ang doktor din na nagsasabi kung itutuloy pa rin ang diet. And you mentioned, i-stress lang natin na this is just an alternative dun sa mga hindi gumana yung... Opo, alternative lang siya sapagkat kung minsan may iba rin po, nagko-combine, may anti-epileptic drugs at kasabay ang ketogenic diet. Pero yung, is this parang sa lahat ng klase ng epilepsy or may certain age lang ba na pwedeng ibigay ito sa mga bata? Sa mga bata, yes. Ito po'y commonly namin ginagamit sa mga bata. We also receive referrals para din sa adults, pero ito rin po ay sinasala din namin kung pwede sila dito sa diet na to. Ano po yung mga sample natin na meals na pwede? Dito po kasi kailangan natin, one of the meals that we give our children is yung squash spaghetti. Okay, ito po ay nilalagyan din ng mga oils and you have also... Ano ibig sabihin ng squash? Yung kalaba? Ang ginamit na noodles ay kalabasa po. Yes, okay. Na ginayat. Yan. And then, pwede rin naman yung vegetable salad natin, yung bacon, lettuce, and tomato na may sinamahan ng crispy bacon on top. Isa po rin sa mga examples na binibigyan namin. Common foods also that we give our patients is yung avocado po. Yeah, avocado. Yes, avocado na
kahit ikaw gusto mo rin siguro yung avocado, no? Sinasamahan po ito ng all-purpose cream. Yan. But again, kailangan supervised, especially for children. Computed po kasi Oo, namin. pero Eloisa, pag-usapan na lang din natin ngayon yung nauuso kasi nga maraming nagpapapayat gamit itong ketogenic diet. Is that advisable? Bago po namin yan italakay dito, tama po kayo, napaka-in yung topic na yan. First is, wala pa ho akong natatanggap na referral for weight management ng ketogenic diet. If ever, ako po ay humihingi ng referral sa isang doktor na siya ay pwedeng mag-ketogenic diet, lalo na kung may comorbidities na po. Ang ibig po sabi ng comorbidities, siya po ay meron ng mataas na cholesterol at iba pong mga problema. Oo, mas mag-iingat pag gano'n, ano. Last na lang, yung huling bilhin nyo dun sa mga tapang pagkain na lang po, anong reminders, general reminders for food, for rice, for water? Well, para sa amin, whether it's whatever diet na ito po, amin din po is balance pa rin in moderation. Kompleto, nandiyan pa rin ang carbohydrates, ang protein at fats. Kaya lang po nagkakaroon ng ketogenic diet is it has a purpose. May purpose siya, bakit ganito yung features ng ketogenic diet. Eloisa, may event kayo, ang inyong nutritionist group of the Philippines. Ito po ay ang aming 2018 Annual Convention of the Nutritionist Dietitians Association of the Philippines na magaganap po sa November 22 to 23 sa SMX Davao City. Okay. Davao Center. Okay, marami pong salamat kay Ms. Eloisa Villaraza. Thank you. Abangan, batas ukol sa habang buhay na pag-aari ng cellphone numbers. Aprobado na sa Senado. Ang karagdagang detalye, alamin dito sa Newsroom ngayon. Eloisa, yung topic, Facebook Live, nakita ko may mga nagko-comment na sa inyo dito tungkol dun sa topic natin. Thank you po, Ms. Eloisa. Tungkol dito sa topic natin sa MMDA dahil aarmasan sila ng mga baton o mga batuta. So, pabor ba kayo dyan? So, pwede kayong mag-comment dito. Nakikita ko may mga naglalagay na ng comments. Si Pau Cadalay, si Don Rene Santiago, si Yol Quizon, sila Gail Miligan. Yung ibang mga comments nyo, babasahin natin bago matapos yung programa. Si JC Escobar, Ivan Alfante watching from Kuwait. Ayan, sana maayos ang sitwasyon ng ating mga kababayan dyan sa Kuwait. Maganda rin yung balita na malapit nang magkaroon ng Memorandum of Understanding yung Philippines and Kuwait kasi mas ilalatag dyan yung mga panuntunan for overseas Filipino workers dyan sa Kuwait. Si Marlon Algabre, si Romy Bagahora. Breaking news po tayo, binasura ng Senate Ethics Committee ang mga reklamong inihain ni dating Customs Commissioner Nicanor Faeldon laban kay Senator Panfilo Lacson, pati na ang ibang kaso naman laban kay Senator Antonio Trillanes. Nasa Senado, ang aming senior correspondent na si Cecil Lardizabal. Cecil, anong detalye tungkol dito? Yes, Bruce, katatapos lamang ng deliberasyon ng Senate Ethics Committee at napagkasunduan nga ng mga miyembro ng Ethics Committee na i-dismiss na lang yung kaso ng ethics complaint na isinampa ni Captain Nicanor Faeldon laban kay Senador Panfilo Lacson at yung kasong isinampa din ni Faeldon laban kay Senador Antonio Trillanes. Ito yung sinasabi ni Faeldon na meron daw grave abuse of discretion and abuse of authority sina Lacson at Trillanes. At kasunod niyan ay due to lack of evidence, dismissed din without prejudice. Yung kasong isinampa naman ni na Attorney Abelardo de Jesus, nila Congressman Umali, yung ethics complaint na isinampa laban kay Senador Laila de Lima. Ruth. Cecil Lardizabal, nag-uulat mula sa Senado. Habang buhay nyo na, magiging pag-aari ang inyong mga mobile numbers. Ito ang nakapaloob sa panukalang batas na inaprubahan sa Senado na nagbibigay pahintulot sa mga cellphone users na magmay-ari ng isang number na lamang. Yan ay kahit na magbago ito ng telco network o di kaya ay magbago din ng subscription plan. Sponsor at author ng Lifetime Cellphone Number Act si Senator Win Gatchalian. Nakasaad din sa panukala ni Gatchalian na dapat free of charge o libre ang magiging transaksyon ng mga consumer. Magbumulta naman ng hanggang 1 milyong piso ang mga kumpanyang hindi susunod sa batas.
At kanina tinanong namin anong masasabi nyo sa hakbang ng MMDA na armasan ang kanilang enforcers ng mga baton o batuta. Tutol dito si Carlos Timoteo, sabi niya baka abusuhin lang ng ilang enforcer ang paggamit ng mga batuta. Para naman kay Gail Milligan, tama lang na armasan ang mga enforcer dahil minsan abusado talaga ang mga motoristang hindi marunong sumunod sa batas. Comment ni Marlon Algabre, dapat alisin na lang ang mga MMDA enforcer at palitan ng mga pulis. Maraming pong salamat sa inyong mga komento at yan ang mga balita at isyong ating tinutukan na papanahon at mahalaga para sa inyo. Samahan niyo akong muli bukas. Ako si Ruth Cabal at ito ang Newsroom ngayon.